Okay, kata agluto nila kay Kuti. Agluto nila kay Kuti. Ano ganan? Dried white fungus stir fry. So, natitibran nga nagatang me from Walmart. Iawag na kat Delicious Kitchen. So, atin yung white fungus. Tapos atin yung shiitake mushrooms. Dried na amin. Tapos sa ating ni dried black fungus, kundi dried goji berry. So, naibabad mo mga minutes mo yung babad. Hours? 2 hours? Siguro 2 hours, pero recommenda 15 minutes lang. 15 minutes pero 2 hours ta na nalulo naman. So, dito DJ white mushroom, so na dito DJ black fungus, tapos sa DJ shiitake mushroom, dito DJ goji berry. So, ingredients, suka nga iloko, dato puti, data soy sauce, damati virgin oil, sana na pag-saute, and then brown sugar. Kasi dati spring onion nga talaga, ginger, laya, garlic, and then sili nga labuyo. So, prepare na pa yung at ini, after nga nababad, i-drain nyo nga nalaing, tanhan to, agdaming stir fry yun. Tapos kailangan na i-cut data. Shoo, data. Garlic pa. One. Kaya mo nalaing na na. Ano mo tayo, ating tukon may raman, matatag tayo. Hindi yung pagluto mo. Saan? Napulot ko. Hampay ang open switch. Puto ito hindi niya para yun. Okay. Ayun, kaya galit pa pa, di ba? Kasi kaya ko na. Pututan pa lang, galit ang daw ito. Galing pong pwede ito, ni bata tadang payato. Okay. So, nagalit ng DJ, bawang, laya, sili, spring onion, kan ata sibuyas. Tapos ito ni gagalipan na DJ, shiitake, lagay mushroom kan black fungus. White fungus, black fungus kan shiitake mushroom. Basta lang galit na. Ito dapat ko lang gagalipon na kita ng talapayag ti. May one tawag na talapayag tuto. Ito laukong ko dyan. Ganda na sa katamay ko na ata na. Dahil? Mas asitog na kita. Sulpong ko. Ito ko na may raman na ma-slice ko. Oo. Ito ko. Gadan to kit din nga. Kasi dahil ta black fungus sana nga. Bueno. Kahit pa na ata na shiitake mushroom. Jenis na si Jenny. Ang forget. Hindi ko lang nalukuluto. Nagbanglaw. Ano pa nga ba? Hindi ko lang nalukuluto gano'n. Nagbanglaw ko nga. Ano na bang? Nabanglaw ko. Sinok mo nga ako. Kaya ako. Nalulok na mo ako. Ha? Nagdiit. Hindi ko. Hindi na galipon. Ang kapanggatangan ko akin, nakanginan mo naluto. Magsimpi mo lang aramigan.
White fungus garo. Agas. Agas. Nagsara-sara ako dyan ng mga mabisin. Wala ka sabi mo. Napinga na po. Lang ati. Katapat ka. Upag na ate. Ito na. Sa kiraod din na po yan. Nagastos. Hmm? Nagastos launan. Okay. Pastol. Nga. Siyempre, kung naiwas, di kaan-kaan. Grabe di ka roba ah. Anong luto mo kumaangot at bisindan. Ano ang patigo ko? Oo, magwarapag patigo. Dati kubig-kubig. Mga kubig ko nga. Napadig ko, nagirating ko nga. Kapay white fungus mo. Surat kita ting pagkarot natin ni Kuling. Nagkita. Magino na. Ano mo na hindi. Surat kita Kuling. Pero ano naman ay ito siya. Pero hindi black fungus sa mukha nito na. Awanan. Isakan. Pagkada isiling man ta no. Tigasang na. May tigasang na ko. Mas katisuman ang pakatsin pa. So kung suka, kung masik ka sukar na, wala ipagkatisiling ang isa. Ano to na? Video akaron. Taga video. Murag video, wala nagtrabaho kita eh. Malugya mo tanong. Binili ni Katuga nga agtim ng buyod ta nagkadwa. Tapos tataka agali pati sili sa pupudang wa. Sabi ba, buko ka ta baka maingay pulos ka matam. Amo lang nga tagtad mo kasta ata nagasang. Nagwaras, nagkaroon ka sir-serving nga sili, no mo kahit ka nagasang. Siguro gumatang ka ti sili, tano, adi ka gumatang ka sili nga nagasang. Labuyo man na po nga nagasang mo nang kaya karod. Balik ka ta ulit kita. Silang kayo. Ako. Ano saan? Nilapin pindutong mo. Pindot mo ito kayo. Yung wari-turikan na tinantikan na kayo. Muli po hindi ko nata kayo. Cut. Okay, napugutan na dyan. Paryokan. Ang gagawin ko sili-sili. Akan yung bawang ang nakanagditanan. Ano, rumarga aroma na rin yung sili ko. Ilodos-lodos mo yung sili ka ng rumah. Kaya pa. Mado. Sili, garlic, garlic, red pepper, red pepper, magasang Thailand. Tapos, Sabi pa ito siguro na. yes, onion, lots of onions. Sabi mo kung talayan. Sabi pa ito lang. Tapos yung onion ko. Parang parang Isa-isa. Isa. Ayun ka. Sesame oil. Olive oil. Olive oil. Tawad o sesame oil. Pero hindi masada. Pero okay. Ito ka.
Oh. Ay, ito dito tinapon mo. Hindi ko mag-plastic. Oo, matibaan ata mo. Ata yung susunod mo tayo na. Ata dati pa dapat tingin iloko. Hmm? Goji berry and the black fungus. Makibitira man ako. Kiwara? Kalau pati dyan. Pamintaan pa. Crazy ka na patayo ito. Sobra ako. Hindi kasi ito ano nabasang. Ang marami na pamintaan mo. Yung mabagi kaming kalaya sa nilay na bulan na. Mas pakiraraya. Granit ka ti. Ay, dapat pa na bakit din. Dati ata. Dati lupuan-puan na ano. Hindi, yaway. May karaming daw. Sorry. Suka, ng iloko, soykan, okay, asukar. Awan sinukatan na po, tansya-tansya lang. Ano, dapat eksperto na talaga na maikan yung sumusukat. Kaya sa asukar mo. Kailangan kutsara? Never lang yun pang gusto. Lati ganun din lasa pag nangukat ko rin. Bati. Ngayon, hamak sa tata. So, anyatan, soy suka kan asukar laang. Wan. Gusto ko kita adal tawa sila. Ang gusto niya kang pinagulong. May mas. Sinapat kay alsam, apgad, kinsam iti asukar. Okay. Pagsangiran ka paglutan ka kapag tumaraya ka paglutan ka. Pagdami ng karuba tapos rin. Wala ko pa sa akin.
Ano pagkakang mo pastor? Ano sa suka? Yung Chinese restaurant. Well, Sila $5 sa yung some, ano ba? hindi ko mo ito. Baka ito pinagramahan ka. Mas nangyina pinanggata mo. Kaya matutuwa pero ito yung mga anan. Papanunod ko ito pinanggata mo. Sa kanina mo. Ayan, tatay. Tatay. Malitan tayo kasi Impok ba talaga na ako? Hindi ko talaga na nabiyag ako kung kasi lumagtulag to. Hindi naman tayo. Mas raman natin ngayon. Ano yung plano? Yeah, tatay. Wala na nagbas. Kami naman na. Yung gusto mo. Kung pumunta mo kanina sa mga loto ko sa para makuha ko ito. Nakatituloy niyo yung 24. Ano ito ko? Basta na ito. Ang sa gali. Ano naman ako? Ito yung mga lokay ko ito. Ano ba? Lokay ko ito. Tahan. Diyan. Sasakuhan kami na. Kurang ka. Kurang ka na yun ang tao. Wala Nagiraman mo Hindi kurang ka. Kurang sabi na? Oo na. Ha? Mayroon na? Sagtimpla ka basit. Tas la basit tayo di ano. Hanta pa basit tayo kina? Sagapagad basit niya. So ha. Nasa kanan. Bahan. Mo kaluban? Hindi na siguro. Hindi na siguro. Ang pangilan. Parang dito, ito rin. Naman naman. Kaya damdama. Usually kasi umiwas pa yun kasi may no, medyo bumayag pa sito. Doon ang mga vlog permit ko eh. Okay, ano na kamarumbo sa Pitaruban, talaga na. Ayun na sa atin. Ayan. Mano pa yung minutes niya simmer? 5 minutes? After 15 siguro, magaling natin. Siguro. Ayun nga 5 minutes. 5 and 15 minutes. 5 minutes pa siguro. Okay. 5 minutes later, naluton, kanati spring onionan. Kasi kantaan. Kaya namin na. Kantaan mo ng sayang. Mabati. Mas. Sige. Ayun ako. Ajay, white fungus stir fry. Yung mga Jose. Wow, thank you, mas.